Te, pabili nga ng King Rocks yung isa. Isa lang. Malaki na to kuya, 35. Saglit lang ha. Sukli mo, 65. Bilangin mo bago umalis. Sige, te. Te, pabili ako biscuit color blue. Yung ganito? Apo, te. Sige, kuha ka na lang Te, dyan. bye. May sukli ka pa, saglit lang. 5 piso. Te, pabili nga ng mantika isa. Ano yung nakabote yung sa Sheila? Ito, te, maliit lang. 10. Ay, te, sorry. Dali na ko ako, ah. Ay, hindi ko rin napansin, B. Thank you. Welcome, te. Buti naman binalik niya. Te. Oh. Sabi Oh. ni mama, wag na lang daw to. Yung malaki na lang daw. Papalitan to ng malaki. Opo, te. Eh di magdagdag ka ng 30. Sige, te. Oh, 30, te. 30. 30. Te. Sakto. Sige, te. Tsaka, te, ano na din daw pala? Isang 4 cubes. Walang 4 cubes, kuya. Hindi pa ako nakapamili. Ano lang, sabihin mo sa kanya beef lang. Baka pwede. Sige, te. Tanong ko muna si mama, te, ah. Sige. Te, sige daw. Okay na daw yung beef. Tsaka, ano na din daw? 2 pisong paminta. Okay na yung beef. Opo, te. Isa lang. 10. Ilang paminta? 2 lang, te. Sabi ni mama. 2 piso. Ano yung durog o buo? Buo, te. Ay, tanong mo muna doon. Baka may iba na naman. Balik ka na lang. Sige, te. Ito, 10. Uy, yung 5 piso mo. Sige, te. Saglit lang, ah. Tanong ko si mama. Buo daw, te. Buo nga. Opo, te. 2 piso. Buti na yung sigurado. Pabalik-balik naman na eh. Tsaka Teka, magkano to, te? yan. 5 piso yan. 5 piso? Sige, te. Wag na lang. Gusto mo ba yan? Pwede naman, balikan mo na lang mamaya yung 2 piso. Sige, te. Kukuha ka? O, sige, te. Ayan. 2 piso, te? 2 piso lang. Babalikan mo ba? Opo, te. Sige, antay ko kasi alis ako eh. Ito, te. Thank you. Thank you din, te.